Good morning everyone, it's me again Lay and welcome back to my channel. So for today's video is I've decided na i-video yung 40 days ng lolo ko para may memories lang about him na nagpunta kami. So may makeup lang muna ako, yung simple makeup lang guys. So kakaligo ko lang. Look at. So it's currently 7:30 AM in the morning. So, ito pala yung ginagamit ko guys. Yung fresh Skin Lab. So, pinapatuyo ko lang siya. I have a full super pale yung skin ko guys. So, hindi niya kaya. Patuloy muna natin. Guys. Then, second na in-apply ko is itong serum from Pacific. Okay. So, sorry guys kung hindi ako nag-vlog this past few months na ata guys. Because of, yun nga, wala kami napuntahan, then namatay din yung lolo ko. So, pinapatuyo ko lang siya guys. So, ang pale ng skin ko. So, hindi ako lumalabas masyado. Like, hindi ako nakakaarawan. So, ang dami ng moles ko, guys. So, after that, pag natuyo na siya, guys, is lalagyan ko na siya ng eto, yung Bella sunscreen. Kasi guys, hindi ako nagpa-foundation or eto lang talaga. Ano ako eh, parang sensitive yung skin. Then pag masyadong maraming nakapatong na makeup, pinipimples ako guys. Makati yung mukha ko. Sorry sa voice ko guys, kasi kakagising ko lang na naligo ako. Then, hala, oh my god. Then, naligo ako. Yung parang namamaos ako guys. Sorry. Wala namang interesting sa buhay ko. Okay naman ako. So, lagyan nyo lang din yung leeg nyo guys. Parang natin siya ng buhay. So, gagawan ko pala ito ng video guys. Ito silang dalawa.
So, yan. Tapos ako chat. So, pagkatapos nun, guys, is this. From konti lang siya ni Chido. Yung tomato nila. Yung color. So, kinakamay ko lang siya, guys. Kasi hindi ako mahilig gumamit ng sponge. So, nagpe-prepare pa po yung parents ko. So, nariligo pa sila. So, ako So, yung call time namin is 8 a.m. Pero hindi pa kami nakabihis lahat. So, that's my lagyan ko lang ng konti dito. Kasi sobrang cute talaga ito. So, yan lang guys. Then, yung nilalagay ko sa lang sa ko is mascara. Yung dito ko. Kasi hindi ako mahilig ng kilay. Kanya na yan ang kilay. So, di na lang. Yuck. So, hindi na kasi ako nakabili ng soap. Basta yung sa kilay, guys. Hindi ko alam saan bilhin. Like, nilalagay saan. So, ganyan na. And then, eto. May-makeup na ako dito. So, ikikal ko yung lashes ko, guys. I need to know, could you be one to hold? Sorry guys pangit pa masyado ako mag-edit or mag-video kasi hindi pa ako marunong. Hindi pa ako masyado marunong about vlogging. So, tinatry ko lang kasi gusto ko talaga binibideo yung sarili ko. So, I'm trying so hard. So, nalagyan ko lang siya nito, yung SPF 15 na Nivea, guys. So, maglilip tint na ako, guys. This lip tint is from Chido. Lip and chicken. Ganyan lang ako mag-lip tint, guys. Like, gusto ko yung konting-konti lang. Gusto ko yung mga nude color, like mga ganun. So, i-curl ko siya ulit.
So, hindi ko na i-blower yung buko guys kasi nagmamadali na kami. So, magsusuklay na lang ako. So, see you mamaya. Papakita ko sa inyo yung OOTD ko. So, bye guys. See you. Hello everyone. Mamaya ko na ipapakita yung OOTD ko. So, hi mo dala guys. Hello. So, vlog. Hinday. So, dito kami sa vlog. Pa dito ka oh, Francis. Bili ka. Diyan lang ka para makabalo na ka mag-drive. Tadaan na pa. So, pupunta na kami sa Bukid. Nanay! Hi, Nay! Di ba? Wala mo nakaligo. Oo. Hi, guys. So, see you there. So, hello everyone. We're finally here sa Bukid. So, andito na kami. Oh, nice. My nice. Enjoy ko din. So, guys, this is my OO. So, andito na kami sa Bukid. Yan. So, jacket lang ako. So, that's it. Init kayo. Sige, Kung ko ito na kayo. nag-vlog kayo. So, this is our bukid, guys. So, morning yuta ni tatay. Pakita na ko sa imo ha. So, naami apat ka fish pan. Apat or 1, 2, 3, 4, 5, 6 ata ka fish pan, guys. So, maunang yuta ni tatay hantod dito, hantod. Basta ang palibot dari sa iyaha nang sa gate, char gate. Char ka ng mga ano. So, maunang yuta ni tatay na dito fish pan. So, naapa dito, guys. So, ipakita, itour ta mo niya sa bukid. Kung asa nagdako akong papa. Sorry, gakaon ko. Kaan lumaki yung papa ko. So, dito sila. Kasi kami, guys, is sa ano na talaga kami lumaki sa syudad. So, dito. Ito yun. So, ito yung ano, gumagawa sila ng uling dito dati. Then, here. So, doon. Kay tatay pa yun dyan. Ito. Doon. Tsaka sa kanya pa yung palay. Yun. Lahat. Doon. Tsaka dito. So,
Ito yung sa likod ng bahay, guys. So, kay tatay pa yan. So, nandun yung isang fish pan. So, gisaradaan siya, guys. Ba't nga na? So, may naglilit siya doon. Ano? So, yung mga chips. So, nakatulog ako, guys. Hi! Uli na mi tay. So, that's my tatay. So, uuwi na kami, guys. See you later. Na, we're going home, guys. Di man kabalo. Wala di ka pwede sa akong vlog. Home, guys. May pa sa chinchin. So, bye-bye, guys. Bye, guys. See you later. See you later. Anong masasabi mo, Angel, sa mga pangyayari ngayon? Di ka pwede i-interview kung mag-artista ka kayo. Naman na interview. What is your name? Ano siya? Ano sa pangalan? Asa ka nakapuyo? Sa Magdala. Tutubang. Dari tubang kay naman dari ang kamera. Hi Pani. Hi Chinchin. May kapalala ako. Sige, ikaw interview sa imong sarili. Sa imong palalan. Sa imong palalan. Stepaning na siya. Stephanie lang man daw. Stephanie Aurina. Asa imong papa? Nandito sa Tukurong. Ano sa? Sa Tukurong. Tukurong? Ano sa man siya dito? Trabaho. Ano sa English sa trabaho? Work. Uy, na sila sleeper baligyaw. Kain mo na. Ay na, bye-bye guys. Bye-bye, guys. Na, please subscribe to my YouTube channel. YouTube ang channel. And please subscribe Bye-bye. and hit the notification down below so you can stay updated whenever I post a video. Bye! Bye. So that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed this video. If you do, please like and subscribe to my YouTube channel and click the notification down below so you can stay updated whenever I post a video. Bye guys, stay safe and drink a lot of water and stay at home. Behind closed doors, I'm a fool for your love.